So, good morning. Tayo. Wait lang. Magulo ba pagkatao ko? Okay. So, yan. Nakatakas na tayo. Good morning again. What's up mga solid? Otep again. Welcome sa aming bago vlog. Another vlog for Otep. So, and currently we are in La Union. So, sa La Union po tayo. San Juan, La Union. So, balak natin gawin ngayon is magsusurprise tayo. Why? Birthday po kasi ng aking partner. So, kagabi natulog lang kami. Natulog lang talaga ako, pagod na pagod ako. Alright. Now, day 2 ng ating La Union escapade. Alright. So ngayon, pupunta ako sa San Fernando para bumili na surprise syempre. Alright. Medyo foggy dito, tsaka malamig. So balikan ko kayo para i-update din sa surprise. Okay? Diyan na kayo. Alright. So ayan, dito na tayo sa bayan. Kaso sarado pa. Yun lang. Nakaso mo bukas yan. Mga epic fail tayo dito. Ayan. Alright, so round 2. So babalik ako ngayon ng San Fernando para pumunta ulit sa palengke, sa may flower shop. Yan na, reveal na natin. Epic fail kasi kanina eh. So ngayon, second attempt. So hopefully makabili na tayo. So para bago siya gumising, meron na tayong surprise. So at least ako yung gigising sa kanya, diba? Birthday eh. So dapat ganyan. So another tip is, mga babae, mahilig sila sa surprise. Kahit maliit na bagay lang, like candy, chocolate, or KitKat. The most is Goya, diba? The least pala is Goya. At least kahit maliit yan, appreciate niya yan. May mga babae kasing showy, or may mga taong showy. So meron naman yung kabaligtaran nun. Hindi sila yung mga showy, pero napakita talaga nila yung nararamdam nila, affections, what not. Tapos yung kabaligtaran nun is yung hindi showy. Kalimutan ko yung tawag eh. So hindi man sila showy, na-appreciate nila even single or little things na ginagawa natin. So yan, dapat na-appreciate natin sila lahat. So that's another rule to make your girl happy. Anyway, so this is a motorcycle version, rider or motorcycle rider version. Right, so it's the driver's sweet lover. Sarap mag-drive dito. Si maaga pa. Ano na po? 6 na.
Ang linis ng kalsada. Okay. Kudos sa government ng La Union. Pakalinis ng lugar nyo. Okay, so standby lang kayo dyan. Update ko ha. Alright. So, nandito na tayo sa San Fernando. Okay. Malapit lang naman. So, ayan, Boston shop. Tingnan natin kung siyempre tatanggal tayong helmet dito, no? Alright. Ay, wait lang. So guys, yun nga, inahabol kasi natin is yung bago siya gumising. Lisa, pagdating natin doon, tulog pa siya para romantic. Ay. So, pakita ko sa inyo how it works. Ay, yun na kaya. Alright, so yun, punta na tayo dito. Ready now. Ready na ba kayo? Okay. So, ayan, good morning. Magkano yung ano nyo, bouquet? Okay po. Yung 1,800. 800. Sige, kuha ako. Anong mga available yung bulaklak? Nagawa na lang po ako ng mas bago. Sige. Nagpipilm ako tayo, okay lang? Okay. Okay lang. So, si ate. Tayo, pangalan pa tayo? Dana po. Yan. So, Dana ng Alwen. Ano tate? Alwen? Jendel. JNL yan. So, sila yung dito sa San Fernando. Check nyo yung mga bulaklak. Wala kayo, sir? Pwede ba mamili ng ano? Ako ng rose. Ayan. So yung hindi masisira. Kasi yung nakamotor ako eh. Dito po. So yun. Pwede magbigay kahit anong bulaklak. Wag lang to ha. Ayan. Medyo awkward yan pag yan yung binigay. Okay, sampal sa Ayan. Ilang dozen yun? Ay, ilang ano yan, Rose? 12 pieces. 12. Bang, pwede naman. Ang problema kasi, pag inuwi namin ng Maynila, matagal na. Ay, ano na. Wala kami lalagyan. Sige, okay lang. Sige lang, sir. Sige po. Etong ganito ba? Yan, Tatlo sir. lang to, no? Opo. Advisable ba yan? Isip ko eh. Siyempre pag kasi romantic na. Opo. Kaso ang problema, yung pag-bit-bit pa uwi. Okay, sir, kung anim na lang. 400 po yun. Yeah, okay lang naman. Saan ko ilalagay? Motor lang kasi kami. O kaya, ano, yung stem na lang po. Stem? Ikat na lang natin. Hindi pwede naman. Yung ganito. Sige, okay na. Call ako. Sige po. Medyo naman natin. Pwede ba pabilog? Pabilog na lang po. Okay. Okay. Preferred ko yung pabilog eh. Para pagbalik. Hindi rin ano. Ayun ganito. Stick. Ay, ibang store na pala to. Ito lang po tayo. Pero ito, sa San Fernando to. Isang mahaba. Sige, sir. Pumana tayo. Ay. Ayun, waiting tayo ng ano. Ng magawa siya. Okay. So, set na tayo. Ready? Open na natin to. Alright. Oh, wala siya. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, honey. Wow, ang sarap naman ito. Wala, ang haba ah. Peace on earth. Ay! Thank you. Love you. Ba't galit ito? Nasa yung kumot ko? Ba't ganito yung itsura ng kantina? Dapat happy. Alright. Okay, so ayan. Guys. Alright, so we're done. So, yan. Yan, happy siya. And, alright, maraming salamat sa pagsama sa akin. Thank you so much. And shout out sa aking pinakamamahal. Alright, so again, ito si Otep. Thank you so much sa pagsama. Don't forget to hit like, share, and subscribe on my channel and hit the notification bell para ma-notify pa kayo ng mga upcoming naming videos. Alright, so thank you. Bye for now.